Maganda araw po. Welcome po sa aking channel, of 9 TV. At sa 10, meron po ba kayo mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta, pero wala kayo oras pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong pabayaran tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Punto Fuego na Subu, Batangas kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang rest house o bahay bakasyonan at pwede ring maging retirement house ninyo ito. May lot area po ito na 341 square meters at may floor area na 140 square meters. Ito po ay titulado. Wala po kayong maging problema sa documentation o sa transfer ng title. Updated po lahat ng tax o amiliar at association dues. Ito po ay nasa loob ng isang exclusive subdivision na meron pong amenities kaya ng clubhouse, parks and playgrounds, swimming pool, at marami pa pong iba. Meron din pong free club access at free beach access. Kung sa siguridad naman po, 24 hours po ang security at roving guards dito. So ito po yung driveway na hanggang direcho po ito sa dulo nitong property. May lot area po ito na 341 square meters at may floor area na 140 square meters. Ito pong two-story house ay may three bedrooms, one toilet and bath na may jacuzzi at walk-in closet sa second floor. At sa ground floor naman, may toilet and bath na may bathtub. Lahat pong rooms ay may aircon. Pati po living area ay meron pong split type aircon. Ito po yung side view ng bahay na kung saan maayos naman po ang structure nito. Ito pong property ay elevated mula sa cemented roof. Ang kagandahan pa po dito, meron itong mountain view at tanaw po ang ibang barangay ng Nasubo, Dito po hindi siya ganun ka-visible gawa ng meron pong mga puno. Pag nasa second floor, ay matatanaw natin yung kagandahan ng overlooking view. Maganda rin po itong ipasok nyo sa Airbnb para maging income generating. Actually, dito sa kapitbahay ay operational na po ang kanilang staycation business. Pag sa Airbnb naman po, ay kontrolado nyo naman ang booking. Then hanap lang kayo ng caretaker para mag-maintain itong property once na umalis na po ang inyong mga guest. So ito po yung main door. Naka-solid wood po ito. At samahan nyo po ako. Pasok po tayo. Welcome po dito sa bahay ni Madam. Dito po sa may entrada ay meron pong tile kitchen. Countertop. O ito na po yung formal kitchen. Meron po itong sliding glass window na kitchen window, stainless sink with faucet, then meron pong hanging cabinet. May outlet na rin po sa gilid nito at sa baba po ay meron pong kitchen cabinet o storage ng kitchen utensils. May mga pin lights na rin po itong ceiling. So malaki naman po ang space nito. Dito naman po yung pwesto ng gas range at yung range hood. Then dito naman po yung dining area. Meron din pong sliding glass window sa gilid nito. Naka-ceiling cove design, may drop lights. At tungkol naman po sa mga kagamitan, wala pong nabanggit kung kasama o hindi yan. Siguro, upon negotiation, kung maibigan yung property, pwede naman tayo mag negotiate tungkol sa mga gamit nito. Mula po dito sa formal kitchen at dining area, lilipat po tayo sa may living area o salas. Yan po yung living area na mayroon pong customized glass window sa lugod nito, naka-tile flooring. Then mayroon po itong open below o double high ceiling. Sa taas po ay mayroon pong glass walls na kung saan nag-serve as natural sunlight. May chandelier, then naka-ceiling cove design at mayroon pong mga pin lamps. At sa pintura naman po, wala po kayong ipapagawa, pati sa structure, maayos na maayos pa po ito. Ito po ulit yung dining area, yan po yung kitchen, at sa dulo po yung main door. Ito naman po yung maid's room o stock room. Sa spasyo, sakto lang, hindi naman siya ganun kaliit at hindi naman ganun kalaki. Medyo makalat lang, kaya hindi natin ma-detalyo ito back door na papunta dito sa service area at ito po yung driveway na kung saan galing na po tayo dito kanina. Balik po ulit tayo dito sa loob. So, yan po ulit yung dining area. Then yung kitchen at matatanong natin yung hagdan. At dito naman po yung living area o salas. Ito pong hagdan ay naka glass railing. Concrete tiled staircase at meron pong isang kwarto dito na kung saan kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, ito po yung para sa kanila. Naka solid wood door, malaki ang spasyo, naka tile flooring, meron pong dalawang customized glass window, then naka pin lamps, maayos din po ang pintura ng ceiling at wall, at yung pong nakita nyo na window type aircon, sigurado po akong kasama po yan. So, labas po tayo. Yan po ulit yung kitchen, yung dining area, at dito naman po yung toilet and bath. Meron po itong hand basin, water closet with a tile bathroom wall, at meron pong bathtub. Meron din po itong overhead shower at bathroom window. So wala rin po kayong ipapagawa dito. Maayos na maayos po siya. Labas po tayo para check natin ibang parte nitong bahay. Yan po yung bedroom. Then, galing na po tayo dyan kanina. At dito naman po yung kitchen. Sa dulo po yung range hood. Then, gas range. At yung dining area. Then, yung living area. Dito na po tayo sa hagdan, yan po yung glass railing at handrail. Then naka-concrete staircase o tile staircase at meron pong staircase window na nag as natural sunlight. Nandito na po tayo sa second floor, yan po yung family area. Then sa dulo may customized window, naka-tile flooring, may center lamp, pin lamp. At check po muna natin itong unang kwarto dito sa second floor. Naka solid wood door, napakalaki po ng espasyo. Meron pong window type aircon. May center lamp, pin lamp. May isang pintura ng ceiling at wall. Naka tile flooring. Meron pong glass door na papunta dito sa balkonahe o terrace. Na malaki naman ang espasyo nito. Naka tile flooring. Naka tubular handrail at railing at mas visible po dito ang overlooking view. At subukan po natin i-zoom ito. Yan po, napakaganda po nito especially paggabi. Kung may mga ilaw yung mga kabahayan at yung mga street lights. Tanaw na tanaw niyo po ang barangay at ibang parte ng Nasubo, Batangas. Yan po, tong niyo po, napakatahimik po ng lugar, sariwa ang hangin at sa klima naman po, banayad lang hindi naman siya gano'n kainit at hindi naman gano'n kalamig. Itong hayon niyo po, itong first bedroom dito sa second floor bago tayo lumabas. Balik tayo dito sa hallway. Yan po yung stairs o hagdan na meron pong malaking staircase window. At ito po ulit yung family area. Tungkol naman dito sa mga furnishings, wala pong nabanggit si owner kung kasama yan. Ito po yung second room, naka solid wood door, sa spasyo sakto lang, naka tile flooring. Then ito pong ceiling ay may center lamp, pin lamp at meron pong window type aircon. Dito po sa dulo ay meron pong glass door na may access sa balkonahe o terrace na kung saan dito na po tayo galing kanina. Balik na po tayo sa loob. Ito, so, tunghay nyo po muna itong second bedroom. Dito sa second floor. Ito pong window type aircon ay kasama po yan. At nabanggit po yan sa akin. So, labas po ulit tayo. Yan po yung family area. Yan yung hallway. At ito po yung common toilet and bath. Naka solid wood door. May walk-in closet. Na naka soft close hinges hanggang dito po sa kabilang side ay meron din po walk-in closet. Napakalaki po ng espasyo. Then may whole body mirror, may glass window sa taas nito, at dito naman po yung banyo. Maayos din po ang toilet fixtures, may hand basin, water closet with bidet, may malaking sliding glass window, may jacuzzi, Naka-tile bathroom wall. Then meron po itong shower enclosure na may overhead shower. Hanggang dito po, from floor to ceiling ang tile bathroom wall. Nalabas na po tayo para ikutan natin yung ibang parte nitong bahay. Yan po yung walk-in closet. Then ito yung naka-solid wood door. Yan yung family area. Then, matatano natin yung dalawang kwarto. At ito naman po yung open below na kung saan dyan po yung living area o salas na meron pong split type aircon. May chandelier, then glass walls and windows. At meron pong pintuan dito na nakasolid wood door na may access papunta dito sa palpunahe o terrace. Ito po yung likod ng bahay natin yan po yung perimeter fence. Balik na po tayo sa loob. So, ito po yung balkonahe dito sa likod ng bahay. Habang naglilibot po tayo at pinagmamasdan nyo po itong buong kabahayan, pag-usapan na natin ang distance location at travel time. Mula po sa bayan ng Nasugbo, ang distance is 13.7 kilometers at ang travel time is 25 minutes sa bayan po ng Nasugbo ay kompleto na rin gaya ng public market, groceries, convenience store, remittance center, banks, schools, church at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat niyo i sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Tagaytay, ang distance is 59.3 kilometers at ang travel time is 1 hour and 50 minutes. Mula naman po sa Bataan Cavite Interlink Bridge sa naik Cavite, ang distance is 55.4 kilometers at ang travel time is 1 hour and 49 minutes. Mula naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 90.4 kilometers at ang travel time is 2 hours and 58 minutes. Samarize so, skip po ng video. summarize ko lang po. Ito pong property ay nasa Punta Fuego, nasa Bubatangas at may lot area 341 square meters at may floor area na 140 square meters. Ito po yung titulado. Kaya wala po yung maging problema sa documentation o sa transfer ng title. Kompleto po ang amenities gaya ng clubhouse, function hall, parks and playgrounds, swimming pool, basketball court at marami pong iba. Meron pong free club access at free beach access. Meron din po itong 24 hours security. Kaya safe na safe po kayo dito. Okay, sa presyo na po tayo. Binibenta po ito ni owner sa halagang 13 million pesos net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user man may iMessage. Meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa mga nagtatong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nov9TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The 9 TV Channel at Nov9 TV Listings. Sana po naibigan niyo ang video presentation. Pag-like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat na lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin alok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber, at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at 'yong pamilya. Maraming maraming salamat po.